Good morning! May dapat may meeting ngayon si Kuloko. Hindi ko na pinuntahan kasi may pick up ako sa Shopee, sa LBC. So, ayun. And then, wala namang ginagawa. Pag ganun, bang meeting dun, chikahan ng mga tapos breakdown ng grades. Sila naman mga dinidiscuss doon. Tapos, voting ng election sa mga parents, chorba-chorba. Kaya, yun. Eh, di naman ako nakaka-participate sa mga ganun. Or, ayoko din naman maging officer. Kasi nga, wala na akong time para doon. So, yun. Sabi ko sa anak ko is, hindi ko na muna siya mimitingan ngayon. As in, ngayon lang naman kasi last year, walang palya yung meeting ko sa kanya talaga. Kaso, old student naman na siya doon. Kaya, no need na, I think. And kausapin ko na lang yung teacher niya. Medyo nagmamaktol nga yung bata kasi nga, pagkagalitan ako ni teacher, bahala ka dyan. Sabi ko, hindi, bigyan na lang natin anak ng regaluan na lang natin kako ng pampaganda si teacher para hindi ka pagalitan. Sabi niya, oh sige, anong pampaganda yung bibigay mo? Sabi ko, ako lang bahala. Ayun. Pero naligo na ako kasi ang init, kaloka, and ayun nga, may dalaw ako. Colors. Nag-swimming ako sa aking, yak. TMI. Huwag na yun. Ano pa ba? 9:30 na, gutom na ako, guys. Kasi din ako nag-dinner kagabi. O, tama, din ako nag-dinner. Kalimutan ko na naman. Yung pag-last na vlog ko, ayun, mali na nga. Inantok na ako ng bongga. Tapos, ayan, Froggy, 4 logis pa. Kasi, after umuwi nung nung ka-work niya dati, nagsipag-resign na sa dating nila company. So yun, after ihatid is taga na lang ata to, nagpahinga ng 2 hours and then umalis din. At yung naman, mga kumpare niya yung kinita niya. So parang boys night out, pinayagan ko namin sila naman. And kapag yung kumpare niya, yung kasama niya, yung ninong ni Chris is panatag naman ako na safe siya. Unlike sa iba, di ba may talaga may mga tao na ayokong sinasamahan niya. Yung parang hindi ako panatag. Yung mayat-mayat tinetext ko siya. Pero pag may certain na tao naman nakasama niya is fine lang ako na bahala ako anong oras ka umuwi. Yung mga ganon. So yeah. Naman siya umuwi? Mga 4:30 ata nandito na siya. So yun lang. Kailangan pagbigyan siya paminsan-minsan sa mga boys night out na yan para hindi na boring. Ayan lang, guys. And ang hirap mag-isip na naman ng uulamin. Yung si Kalbo, init na init sa sa comforter. Kasi kapag nakabukas ang AC, yung kumot namin, tinatagos talaga ng lamig. So, ginamit ko na yung binili namin sa sorry guys. Sa, cash and carry. Naman tawag dito, Duvet. Pero comforter ata yung ganun. So, siya. Sarap niya kapag naka-AC. Kasi kapag pinatay ko na yung AC, ayun na. Para kang nasa oven. Kaya, sinipa-sipa niya dun sa sa gilid. Ayun lang. Wala, anong oras na naman kaya itong magigising? Pa-shave na naman pati ng ulo niya. Daddy! Hey! Morning! Say good morning. Hey. Wala, bored pa talaga, guys. Si Kuloko nag-breakfast na and then lalaro. So, yun lang. Back to work na naman ako, guys. Para makarami tayo ngayon. Lunch tayo. Minudo. Gawa ni Madam Emma. Tinunaw na yung keso. Pero masarap. Cheesy. Menudo. Ito yung kaninang breakfast. Hindi ako nag-breakfast eh. So, let's eat. Ayun, tinry na namin yung yung Milo. For cold. Bonggang sarap. Grabe. Tapos ito pa rin. Cucumber sa akin. Sabi ko kanya-kanyang timpla. Tinamad ako mag-timpla. Ayaw ni Emma. Ng cucumber. Ayusin natin sa baba, Ems. Baba na natin mga product na. Para maluwag na dyan. Excited. Kahapon niya pa inaantayan. Sabi mo overnight.
Bakit di na pwede bang ano? Ay, di ba pwedeng ma-delay din? Tadan! Door number 1. Ay. Ayan. Kaya ano ko to, in order pala guys. Kay Trix de Guzman. Bakit Trix de Guzman? Baka iba lang nag-send. Pero kay, ano, kay Lily's Touch. Ina, Lily's Touch. Ayan. Baby G. Baby G and G-Shock. Ayan. Cutie. Mami. Ba't yan? Meron pang ano papel. Yung isa wala. Tinambak niya dito. Hindi naman dito. Hindi. Ay, pucha, mami, ang guwapo. Black and gold nga. Ow! Stuffing in there. Yan, ano ulit sila ni Baby. Ito yung unang Baby bili namin. Maka G-Shock sila mag-ama. Kasi ito, Pogi, oh. gold. Tada! Black and gold. Wala pa yung white eh. Pero in order pa na. Ito yung sayo. Ay, yan yung sayo. Ito yung Baby G. Baby G. Ba't parang lumaki yung Baby G? Oo nga, sabi sa'yo, iba yung ano, yung design niya. Yung Baby G na ano. Baby G nung Smooth and rounded. Oh, Baby G. yung Baby G nung Talagang, bebe. parang G-Shock na rin talaga siya. Bruce ko na yung kaha niya. Eh. Door number 2. Tuwang-tuwa sa G-Shock. Excelente. See the gold. Thailand. You can find it. Thailand. Hindi makita. Yeah, you Yan. Used to be Thailand. Not China. Happy na. As worse, Taiwan. Wala kami vlog na naman kahapon guys. Sabi ko sa inyo eh. Hindi ako makakapag-vlog. Anyway. Yung luto na tong ano. Simmer na lang pala. Pagkain ng aso. Giniling tapos. Pag dito. Kangkong. Ayan. Ulam nila for today. Ulam Emma. Kalakay. Breakfast. Hotdog spam. Tahong and sardinas. Bang nanonood ng YouTube. Happy Father's Day pala sa lahat ng mga tatay dyan, mga magiging ama at saka mga binatang ama. Happy Father's Day! Binatang ama. Yes, puchi-girl ko! Puchi-puchi-girl ko! Hindi nakakababa yung dalawang tuta, oh. Yun ah! Ay, pati! Ay, tuta mo na cute-cute ay! Pati-pati! May sila pati kumagaya sa Ayan, oh. Pati! Ni! Ah! Ni! Pati-pati! Mami! Ano? Diyan lang? Para na kayong mama mo, ha? Di nakababa, ah? Pati! Baba na! Ay, cute! Ayun. Hindi ko rin bagal po sana ni Nakaschedule ng, oo, si Conan. Grabe na. Akit baba na yan. training ka magbubukas. Schedule nila ngayong ano eh. Maligo. Yun. Si Conan, oh, kasi takaw eh. Para siyang ginagalis tuloy. Lalagyan ko nga mamaya ng ano to eh. Tea tree yung ano niya. Shampoo niya. Katakawan mo kasi Conanin eh. Naglalagas yung hair niya. Siguro nakakain ka ng mga isda-isda. Takaw. Bakit naman yan, pati ko? Ang pati-pati ko na yan. Ang cute-cute. Ay, malaglag ka. Ah, nakapadalag ka. Mariusap ka. Ay, naka. Nininervyos ako. Oh. Ayan, nasabi ko na. Oh. Marble. Ay, marble. Yun na. Nako. Diyan lang. Diyan lang muna. Diyan lang. Sige, malaglag kayo. Sige. O, sige. No, diyan lang. Diyan lang. Opo, diyan lang. Kamukha itong magnanay, oh. Oh. Opo, diyan lang po. Opo, kakain na kayo. O, ala. Sige. Oh.
O, dyan lang. Kakain na yan. Wait lang. Wait lang. Dyan lang. Prepare na ng ano, pagkain nyo. Hala ka. Grabe katulog pa rin eh, itong lalaking ito. Daddy, good morning. Pawisan ka na, oh. Kita mo yung pawis mo. Napatay ko yung electric. Nakabukas electric fan, yung aircon lang, ano, wala na. Tama na to, tanggalin mo na. Happy Father's Day. Mas na pupunta, maaga ng alas 12 o maaga ng heist. Ngayon na. Wake up na. Kilikili niya. Alam niyo ba, favorite spot ko sa kanya is yung kilikili. Amoy. Ang inod eh. At yung bango na ano niya ng... Ay, dito. Deodorant niya. Ano ba yun na yung... Fresh na. Ng Old Spice. Kaya favorite ko yun sa ano yun sa kilikili niya. Hindi ko siya pinagpapalit talaga ng ano ng deodorant. Yun lagi. Kasi gusto ko sinusubsob yung aking... Pangunay yung... Pangunay yung... Ang salbahe mo ah. Halika na, kain na tayo. Breakfast. Alas 9 na kaya. 9:30 na. Come on! Tagalito ko tumamay, no? Ano? Ganun, may patay. Wala. Utot ka na naman eh. Yan ka na naman. Oh, sabi na. Salbahe. Kain tayo. Breakfast pa lang namin. Pero nakaluto na si Madam Emma ng ampalaya. For lunch. Tapos yung sinigang. Latak ng sinigang. My favorite. Kain. Ano? Ayaw mo talaga? Ayaw talaga. Ayaw yung pagkain. Namimili. Nagamit kasi panty. Yan, panty ka na pala eh. O na, sige na. Huwag mo na ubusin yan. Naantay niya naman yung ano, meatballs. Gagawin ng nanay niya. Baby, nakahiga ka na naman. Yari ka kay daddy mo pag nakita kang ano, lalaro ng cellphone nakahiga. So yun o, dyan, Tito Jeff mo. Ayan, dumating na yung ano, yung in-order ko sa Capitol. Nag-order na lang ako ng crispy pata tapos beef with broccoli. Alis kasi kami ni Froggy, punta kami sa kanila. Pero saglit lang din doon, tapos babalik agad kami dito. Kasi nga, ano, nag-order din ako ulit sa Amber's naman. Ay, para mamaya Father's Day, alam niyo na. And Family Day, Sunday. Yun. Tapos kahapon kaya wala akong vlog guys. So ayun, binaba namin yung mga paninda. Ayan, wala nang laman no. Hindi pa dumadating yung ibang stocks. Kaya talagang sagad-sagad yung bank account ko ngayon. Bayad daw mga stocks. Pero okay lang. Ay, gusto ko kasi pag mas maraming stocks na naka-display, mas mabenta. Ayun, true yan. Kaya yun, pero bills lang. Tapos, bumili ako kami kahapon ni Emma nitong cabinet na to. Ayan. Tapos, ito yung bago namin, guys. Napakita ko na yata ito, malumas. Sasample ako nito si Jepoy eh. Ayan. Tapos yung, saan ba yung soap niya? Ito yung soap, ang ganda-ganda, promise. Extreme micro peeling. Nag-ano ko eh. Pangatlong araw yata ang gamit ko. Yung kamay ko, sobrang nagpipil na. Para akong nagbabad ng sunrock sa wait lang. Hindi nakikita. Basta kasi naghugas. Ba't tayo mag-focus? Yan nyo guys. Ayaw nyo mag-focus eh. Pero grabe, ang ganda niya talaga, sobra. Kaya, gusto magpa-puti dyan. Ayun, use. Ito, tapos yung, ito, ay, ko sa palabas na eh. Itong malumas. Ayun. Ano to? Tag ito? Organic din siya, guys. Pwede siya sa, sa lactating and, breastfeeding moms. So, yun. Ayan yung loob niya.
Dalawang solution, isang soap, tapos dalawang bleaching powder. Yun lang. And it's worth 750. Free shipping siya. Yun. Hindi mo pa na-record. Hindi pa yan pala. Hey guys! Ayan, I'm here with my brother Jeff. Ayan, tatry namin itong Malo Mask. Batch test pa lang sa kanya. Kung epekto sa kanyang Negro. maitim na Hindi, arm. Grabe show. Hindi naman. Siya. Ayan. So, yan. Ito yung powder. Tapos, ito yung solution. So, paghaluin lang natin, kailangan natin ng plastic container and plastic spoon para panghalo. Patch test yan, Let's see. Brad. Let's see kung effect sa kanya. Okay, may sponsor pa po guys. Sponsor pa. Ayun. Ginawa ng kaibigan niyang lahat po. Hindi ko lang muna ubusin Hinati ko lang muna. Patch test pa lang naman And yun ang dapat nyong gawin kapag nag-purchase kayo dito. Patch test na muna kasi iba-iba yung skin. Natin. Type of skin. Then, lagay solution. Halo. Dapat yung consistency niya parang when icing. Kuha kang timer, boy. Cellphone mo kasi ang timer. Ayun ang cellphone ko. Kunin mo. Ang daga. Yan. Ba yan? Lang guys, habang hinahalo-halo namin, paano siya yung timer. Sa oras. So, yun guys, after mix, dapat ganito yung consistency niya. Parang icing. Ayan, ready na si Japong. Na-picture ko na yung arm niya para may before kami. Yun. Takpan na muna natin to. Baka matapon. Good luck! Tatalab yan. Natawanan mo ko eh. Hala. Grabe siya. Awa na naman dito na ba? So, yun. Isang arm lang muna guys. Sa daal daw siya na. Puti na yan si Japong. Anong klase man na pagkaputi pag sa daal daw, te? Tingnan natin, Ems. Excited ka, Ems? Siyempre, parang kita ko. Wala ka. Grabe siya mga tao. Pinsan ko po yung guys, tawa lang tawa. Masayahin talaga yan. Yan lang muna. Buuin mo na. Boy, Sabi niya, nagkukuha sige. boy na daw natin guys. Ganun niya eh. Sige na nga, boy na natin. Kung nga si Kunichet magputi, pwede. Puti yan. Napti ah. Ganun talaga yun. Ayun, may konting half day siyang nararamdaman, which is very normal. Ay walang hanggan. Ito, ang kayamanang pilit na ito. Malayo sa bitukay lang, grabe ka. Ano yung pinaghati mo lang? Ngayon, ladies and gentlemen, James buo. Hindi, ito nga lang tayo ay pinaghati mo. susunod sa yapak mismo ni John Grayson at mamumuna tayo. Excited na siya, sabi ko konting lang muna buuin ko na raw. Muna, malay mo pumuti ako Iba instant. sa pinangarap ni John. Instant. Sigurado ako, kapag nahanap natin si Cristo o anong nangyari sa kanya, Hindi naman maitim siko ko ah. makita natin Hindi daw, Emso. Ang Maitim naman. itim-itim ko niya. Puro naman puti. Ako ano ba ito mo niya? Kaya din, Ems, halika dito. Patch test na natin sa'yo. Okay, pawag-pawag yung kapatid ko eh. Kahit James di- Reid ko lang, Tina. Kahit di na. Ayun, timer for 15 minutes. Yan. Ano to? Girl pots? Go. Timer. Ay, akala 10 ko minutes. oras lang, ting. Hindi kita. Tigita, ayan. Yan, nag-start na yung time, guys. So, Malamig let's ah. check mamaya. Malamig na? Hmm. May cooling effect. Pero may sting, sting sensation na mararamdaman. Gusto niya daw maging kasing puti ko. Char! Emma, halika na dito. Next is, try natin si Madam Ems. Maputi na to eh. Paktang to. Gusto ko magpaputi. Upo! Upo, Madam Ems. Ayan. Ayan.
Kunin ko na ba yung kutsilyo? Napakalaking bagay sa akin na makuha ang suporta ninyo. Yung surgical ano. At oo, yan ang associate ko, si Mr. Smith. So, paputi. Ang puputi na nga. Hindi siya sanay sa Ikaw din nga, puti mo na, pero nagpapaputi ka na. Kung ano pa mo ko, nilalagyan mo ko, Emma, naka-record tayo. bilat o ulam, ha? Okay, ito ang tech ninyo at mag-ingat kayo sa langgam. Medyo ano siya, may parang Makati. Oo. Na mahapdi. Which is normal. O, tama na muna yan. Yan. Dapat pinicture mo muna din. Sa global warming, Ganyan. at mga away dito sa lugar na to. Makita naman pagkakaiba niyan eh. Dito, sa bagay. Sama ng pakiramdam na wala kang magawa at nakapagod. Sige nga, tingnan nga natin kung may effect. Wala. Ayan, 10 minutes. sabihin ni Daday? Pandi mo yung picture mo na. Ako din kaya? Ay, mo natin. Hindi, sa paa muna ako. Masasakit Yan. 9 seconds. 8, 7. And 1. Okay. Tara. Wash na natin. Sundan natin si ano. Si brother. Wash lang. Tingnan natin. Wash, wash, wash. Actually, kailangan warm water. Pero, okay na yung ano. Okay na yung cold. Masyadong cold. Ano? May nagbago? Wala. Wala. Di naman instantly, pero may difference yan. Sige, hugasan mo mabuti. Hugasan mo. Mutik mo. Itim ng ano mo, Buyo. Dapat yan ang ano natin next time. Yung siko mo. Then, tingnan natin guys mamaya pag napat-dry niya na. Ayan guys, oh. Makikita nyo yung ano eh. Makikita nyo yung parang, ano ba yun? Kibang? Ayan oh. Nandito yung Pinagkaiba. nalagang. Oh my gosh. Ayan oh, dito yun, di ba? Wala ka. Galing. Ibang. Sa ano, kabila mo. Pagdikitin mo. Oh. Daba. Ay, effective to. Effective. Oh. Itla, picture na lang natin para ma-post na. So, ayun, hindi lang siya, ano guys, hindi siya ganun ka. Since dark talaga yung skin niya, parang di mo agad Grabe makita ka yung naman ano. ka-dark. Grabe, maka-dark. Machakit eh. Tsaka, ayun nga, huwag mo akong anuin. Ayun, since, medyo dark nga yung skin niya, hindi agad-agad makikita. Pero may difference, di ba? Di ba Sobra. talaga? Dami. Oo. Ayun. Oh, alam na oh. Ito yung in-apply namin kanina, ito yung wala. Picture mo na lang. Picture lang namin guys. Sa Madam Emma. Pero kapag ka maputi kayo talaga, mas makikita agad yung effect niya. So, picture lang namin. Yeah. Hi guys, we're here sa ano, siyang nahilo ko sa ano, sa Grab. Pumusok ako. Hi baby. Huwag yan. Hi baby. Happy dog. Huwag yan, huwag yan. Ito lang yung inanom ko kay Papa oh. Get me that. Loko ka. Bawal lang ang uminom yun eh. Palitan lang namin yung ano, yung dinala niya sa Bicol na Black Label. Hanggang ngayon din yung pinapapalitan. Ayan, and buy lang kami ng cake para sa daddy niya. And then, balik na din ulit kami sa Pasay. Or, magpapatattoo ata ito eh. I don't know kung nandun yung tattoo artist niya. Pag wala, balik na kami sa Pasay. Bilisan mo na, nasusuka na ako. Kunin mo na yung dapat kunin. Nahilo ko dun sa ano, Grab. Lucky daddy. Popsi. Asan yun? Cake. Daddy mo. Sakit sa ulo, grabe. Bili muna din kaming ano, prutas para kay daddy. Ayun oh, yan. Masusuka talaga ako. Kaloka. Around. Papuksan mo. Bigyan mo ng etong
Green na apple, tsaka ito. Tapos orange lang. Ito grabe guys, oh. Tingnan nyo, 94 pesos isa. Masarap kaya ito, di? Mahal eh. 94 isa. Pare-parehong apple lang naman yun. Oh, ito. Lagyan mo. Tatlo. Uy! Ano may maltong? Yan. Bumili niyo. And then orange. Dito, per kilo dito eh. Oh. Do that to me. Orange eh. Ket-ket gusto na ni dati, di ba? Ponkan nga yan eh. Ito ba yun? Oo. Wala mo na 1 kilo. Gusto mo na ano eh. Yung madaling balatan. Yung malalaki dimple ang kulo. Yung ganyan eh. Ito. Balang. Ito Red ribbon na lang. Wala kami makita yung parang... Ano nga ulit yun? Kaya mo. Yes, okay na. Thank you. Okay na. Yung ano, yung sinasabi ko kaninang cake. Silvana. Saan na ba yun? Thanks, di ba? Sans Rival. Hanggang gutom na to. Hinataan niya na tong meaty pagdisa. Pero ang sarap ah. Furnace. Per room na guys. Ayun, super saglit lang talaga kami doon kanina. And then, hindi na natuloy yung patatok ni Daddy. Next time na lang. Kasi, But anyway, pinatake. pinatake lang. Mimi, Ha? laban niya dyan! Kabaratan. Ha? Oo, mati talaga. Nagano na lang kami take out ng merienda. Ayan. Tapos, pinabili ko naman sila ng merienda nila sa taas eh. Alam mo kung anong binili nila. Kasi ako nagugutom na. Tapos plus hilo-hilo pa ako sa biyahe eh. Ayun. Let's see it. Lasagna lang naman yan guys. From Stay Shakes. Upo ka na kasi. Si daddy mo na nga magpe-prepare eh. Kain tayo. Ito yun?